Tayong bagong kakalikutin. Hindi pala bago, ito dati na. Ano to, ginawa ko na siya, nag-back job. Ang unang ginawa ko rito, yung kanyang charging pin ito, natanggal uli. Ngayon papalitan natin ng iba na, hindi na USB, hindi yung bilog na. Tapos yung kanyang mic volume, sira din. Dito nakalagay, binaklas ko na. Ayan siya. Ganito rin forma nun, ganito. Ang problema kasi nung mic, hindi gumagana pag hindi mo sinagad ang pihit. Hindi na siya makontrol. Hindi siya gumagana pag hindi mo sinagad ang pihit. Ibig sabihin sira na 'yon. Ito yung papalit natin. Ito yung ipapalit natin. Ito yung pansaksak, yung male plug. Tapos ito yung kanyang female plug. Ito ang gagawin natin charging pin. Tapos ito yung volume control ng mic. Ito yung tinanggal natin pala. Ito yung papalit natin. Si guys, start natin. Ito pala yung kanyang yung takip nun. Dito natin nilalagay yung charging. Binutas ko na siya. Ayan, kasya siya. Binutas ko na yan. Si guys, start natin. Itong maiksi ang positive, ito yung mahaba niya ng konti, yung negative. Positive maiksi, negative yung mahaba. Ito naman baliktad. Yung maiksi ang positive. Itong mahaba ang negative. Labo.